bilang isang tao, ang minimiti ng bawat isa sa atin ay umasenso ang buhay, hindi po ba? At dahil dito, unknowingly, hindi po natin napapansin, mas palagi nating iniisip ay kung paano umasenso ang buhay. Alam ko po yan kasi ganyan din po ako bago ko na-born again. At yan din po ang madalas kong nakikita sa maraming tao, lalong-lalo na even sa Christians, na simula't simula po ako nag-serve sa Diyos. 20 plus years ago na, iisa po yung hibla natin. Gusto nating umasenso. Wala naman pong masama. Kaya lang meron pong gustong padiinan ng Panginoon. Kasi para masigurong aasenso nga ang buhay natin. Ang maganda po, kapag pala magpapatuloy tayo na sumunod ng sumunod sa Diyos, darating ang time na ipapakita niya yung marami at malaking bunga nito. Hindi lang po sa kapakinabangan natin, kung hindi ang maganda, sa kapakinabangan ng napakaraming tao. At naniniwala po ako dahil sa nangyari sa akin, na ang tunay na success ay nagmumula sa mga taong nag-umpisa na walang wala. At pagkatapos, naging matagumpay sa dulo, gawa ng pagsunod sa Panginoon. At gusto ko rin pong sabihin sa inyo, maaaring nawawalan ng pag-asa, hindi alam kung anong gagawin. Diyan po magaling ang ating Diyos, yung walang sa walang wala. Wala ka may pagmamalaki, wala ka talagang pagkukunan, talino, anumang pwedeng umpisahan. Sobra pong galing ng ating Diyos diyan. Diyan po nahahighlight ang power ng Diyos sa mga walang-wala, katulad ko nga noon, na panay failures, tadtad ng failures ang buhay. Pero alam niyo po, dahil din dito sa mga failures na ito, lumapit ako sa Panginoon. Ang simple ng aking panalangin. Sa hindi nakakaalam, ang sabi ko sa Kanya na lang ako. Kung ano ang gusto niya ipagawa sa akin, gagawin ko. Well, at that time, sinabi ko po yan, taos sa puso ko, sapagkat sobra ng pain at bigat yung nararamdaman ko, na ang sabi ko nga, kahit mahal ako ng mga magulang ko at mga kapatid ko, at kahit gusto nila akong hatian sa pain na nararamdaman ko, hindi ito posible. Kasi iba yung emotional pain and distress. Walang makakahati niyan sa iyo. Now, tignan niyo po nung parang basag na basag ang buhay ko. Eh doon niya po ako kinatagpo. So pagkasabi ko po niyan, that same day, for the first time, nung nagbasa po ako ng Bible na hindi ko dati naiintindihan, alam niyo po nangyari, parang si Jesus po yung kaharap kong nagsasalita. Kaya iyak ako ng iyak habang binabasa ko ito. And since then, hindi na po ako humiwalay sa Kanya. Gumawa po ang Panginoon ng paraan, kaya unti-unti akong nakapag-serve sa Kanya. Kaya po ako naririto ngayon. At kaya ko rin po kayo pinasilip sa kwento ng buhay ko ay para ma-witness ninyo ang kapangyarihan ng mga ituturo ko sa inyo. Sapagkat wala po akong ituturo sa inyo na hindi ko ginawa. Kaya ngayon, ang ituturo ko sa inyo ay yung mga na-receive kong mga revelations para sa sigurado po ninyong paglago. Ito pong mga revelations na ito ay applicable sa mga datihan ng Christians at kahit bago pa lang. Okay, pakinggan niyo po yung sinabi ng Panginoon sa akin. Ang sabi niya, ang isang halaman daw na hindi lumalago ay mayroong diferensya. Kapag hindi ito nagamot o nasolusyonan everyday na tumatakbo ang araw, mayroon pa ditong manghihina, mamamatay unti-unti,
And eventually, yung buong puno matutuyo, mamamatay. Ganyan din daw po ang buhay ng tao na mayroong problema, especially sa paglago sa Panginoon. Then dinugtong po ng Holy Spirit, ang lahat daw ay tinawag ng Diyos na maging responsible sa kanyang sarili. Diniin po niya, ang sabi niya, yun daw pagiging responsible is a calling from the Lord. Ulitin ko po, ang pagiging responsable sa ating sarili is a calling from the Lord. Ang hindi lang daw responsable ay yung mga musmos na bata, kaya hindi maaasahan. So ang lahat daw ay tinawag ng Diyos na maging responsable o responsible sa kanyang sarili. Alam niyo po ba kung bakit? Sapagkat mayroon po siyang mandate na tayo lahat ay mag-multiply, mag-grow, magbunga ng marami. Una sa lahat, sa kingdom niya. Diyan po magpo-flow ang lahat ng klaseng magandang paglago, pag-asenso sa buhay po natin na hindi mawawala kahit may bagyo, krisis, pandemic, o ano man ang mangyari sa mundo. So, uulitin ko, tinawag po tayong lahat ng Diyos maging responsible sa ating sarili-sarili sapagkat ang mandato niya, ang command niya, palaguin natin ang kingdom niya. Bear much fruit. Kapag ang calling po na iyan, to be responsible, ay hindi daw po natin nasunod. Ang susunod sa atin ay kawalan, kamatayan tulad ng halaman. Ang mga responsable lang daw sa sarili ang nagbubunga ng marami. Pag sinabing marami, pinapakinabangan din ng marami. Kaya kung ikaw ay para lang nagwo-work sa isang kumpanya, sa'yo lang ang pakinabang niyan. Kapag hindi ka nagbunga dito mismo sa kumpanyang ito para sa kaharian ng Diyos, ang parang ino-offer lang natin sa Panginoon ay parang yung puno, yung leaves lang, walang fruit. Maraming ginagawa, pero walang fruit. Ang hinahanap po ng Panginoon ay bunga na papakinabangan ng maraming tao. Well, alam ko pong challenging ito at medyo masakit ito kung hindi po kayo nakakapagbunga ng marami. Lalo na kung nag-i-struggle kayo ngayon sa buhay niyo. Pero kung ako kayo, kahit nahihiya ako at nasasaktan ako sa katotohanan na yan, makikinig ako at sasabihin ko sa Panginoon, salamat po, Panginoon, ginigising mo ako. Gusto kong matuto. Gusto ko pong lumago. Gusto kong sumunod sa iyo. But this time, ayoko lang sumunod sa iyo sapagkat gusto kong may makuha lang sa iyo. Gusto kong sumunod sa iyo sapagkat kita. Gusto kitang please. Yan po yung mga lumalago. So, ang responsible pong tao, tumatanggap ng payo, ng correction, joyfully and gratefully. Ang hindi naman po responsable, ayaw tumanggap, umiiwas, sumasama ang loob, imbis na magpasalamat. Well, pinapasabi po ng Panginoon sa inyo, delikado po ang isang tao na ma-pride. At sometimes nagtatago sa hiya. Ayoko nang magpakita kasi nahihiya ako. Nakaka-paralyze daw po yan. Kaya lalong hindi lumalago ang mga ganyang tao. Ang tao daw na ma-pride, pag nakanti mo ang pagkakamali o pagkukulang niya, hindi na yan makikinig sa correction.
parang ayaw tumanggap ng gamot. At ang isang halaman daw na parang ayaw tumanggap ng sustansya o gamot, hindi mag-grow, hindi lalago, hindi lalakas. At ang hindi lumalakas ay manghihina. Ang nanghihina, walang magagawa. Aalagaan mo pa siya. Ang halamang hindi lumalago ay hindi nagbubunga. Again, saan po nagsimula ang hindi pagbubunga? Doon po sa hindi pagiging responsable sa sarili. Hindi naging responsable sa pagpapalago sa mga inuutos ng Diyos. Alam niyo po, walang responsible at walang umaasenso na hindi seryoso sa mga ginagawa niya na makakabuti sa Kanya. Kailangan wag po tayong basta na lang, lalo na pag nag-uumpisa ng magparamdam ang Diyos sa inyo, para madala po kayo sa pag-asenso. Alam niyo po ba na kapag nasanay kayo, na okay na yan, yung basta na lang, alam niyo po mangyayari, magiging basta na lang din ang buhay po ninyo. At pinakita niya sa akin ang anyo nito. Parang balloon na nandyan lang. Balloon. Nag-i-exist, pero parang palutang-lutang lamang. Palutang-lutang, walang katatagan. Kaya po, walang nakakakapit, walang kumakapit ng mahigpit o ng matagal, kahit ang paminsan-minsang dumarating na tagumpay. Bakit po? Kasi hindi siya na-develop o tumibay. Hindi na-stretch kasi hindi niya dinidisiplina ng pusa ang sarili niyang maging responsible, maging seryoso, kahit walang nag-i-encourage sa kanya. Well, insight lamang po about encouragement. Alam niyo po na ang encouragement ay sobrang ganda at importante rin. Pero kung wala pong nag-i-encourage sa inyo, alam niyo po kung bakit? Inalaw po yan ng Panginoon. Huwag niyong sisisihin yung mga hindi kumikibo na inaantay niyong i-encourage kayo. Hindi po. Anything na nangyayari dito sa ibabaw ng lupa, meron pong permiso sa Diyos yun. Romans 8:28. Basahin niyo po yan. So kung wala pong nag-i-encourage sa inyo, inalaw po yan ng Panginoon para maging responsable po kayo sa sarili ninyo, sa sarili natin. Na tayo mismo ang mag-i-encourage sa sarili natin. Bakit po? Unang-una, nandyan naman po ang Panginoon eh. Hindi tayo tinatakbuhan, hindi po ba? Pero dapat tayong maging responsable sa sarili natin o mag-encourage sa sarili natin sapagkat sarili po natin ang maaapektuhan. Tayo po yung lalong madidiscourage. We need to grow. Kailangan nating mag-grow. Kapag walang tumutulong sa atin, huwag tayong magagalit sa tingin nating pwede namang tumulong sa atin pero hindi tayo tinutulungan. Hindi po. Pwedeng mag-touch ang Lord ng tao kahit sa ang lupalop ng mundo papuntahin sa inyo at kayo'y tulungan. Pag may inaalaw ang Panginoon na lahat sarado, lahat tahimik, imbes na sumama po ang loob ninyo sa kapwa ninyo, tumingala po kayo kasi iaangat po kayo ng Panginoon. Yan po yung talagang tinuro ko sa sarili ko. Romans 8:28, that all things work together for good. All things for good. Kanino po? Sa lahat daw po ng nagmamahal sa Diyos. So kung pangit,
Ang nakikita ko sa tao at mukha akong kawawa, eh, andyan ang Diyos eh. Nag-aantay siya, kaya ka nga binibigo sa maraming bagay at tao para magpakilala siya sa iyo na siya ang Diyos na hindi ka iiwanan, hindi ka bibiguin. Yan po ang inaantay ng Diyos sa maraming tao ngayon. Now, ito po yung mga ilang katangian ng isang responsabling born again Christian na nag-grow. Okay, siya po ay nagiging seryoso sa paglago. At kung ikaw ito, mimitiin mo na i-upgrade o bumili ng mas magandang Bible and other materials to grow, mimitiin mo, ma-improve naman yung prayer mo. Mimitiin mong makinig at balik-balikan yung magandang mensahe na narinig mo. Hindi ka papayag na hindi mo ito maisulat. Hindi ka papayag na hindi mo ito gawin at mapalago sa buhay mo. Babantayan mo ang pagpapatupad ng natutunan mo. At kung responsible ka, alam mo ang mission mo, maitanim din ito kaagad sa iba. Kaagad ho. Kasi anuman ang tinanggap ninyong punla, para yung punla yung Word of God, at dinelay nyo ang pagtatanim niyan, alam nyo po, madidelay din po ang ani nyo. Pag sinarili nyo lamang po yan, parang kinonsume nyo, wala kang itinanim para sa iba, paano ka aani? Kailangan patuloy po, patuloy mong i-share, itatanim ng itatanim ang natanggap mo para marami kang ha-harvestin. In this case, ang number one po sa puso ng Panginoon ay kaluluwa. Hindi kaluluwa na madadalang mo lang, may invite mo lang dito o sa church, kung hindi yung ha-harvestin mong soul, ipagpe-pray mo na siya ay magamit din ng Panginoon. At yung maha-harvest mo na soul na yan o souls na yan, magtatanim din po yan ng magtatanim. At lahat ng aanihin din ng souls na na-win nyo for God, ang bunga nun, matitikman nyo rin. Kaya ang mangyayari, maraming dumarating sa inyo na pagpala, na magugulat kayo paano nangyayari sa buhay ninyo yun. Hindi nyo alam, yung Word of God ay parang punla na itinatanim. Kaya pag na-receive mo yan, wag mo lang yan kakainin para sa sarili mo. Itanim mo kagad ang punla na yan sa iba. And the more marami kang ipinupunla, mas marami kang aanihin. Now, pakinggan nyo po ito. Kapag hindi daw po umikot sa cycle na ito ang buhay natin, yung tinanggap natin, mawawala ng mawawala. Kasi sa mundong ito, maraming taga-ubos, maraming kaaway, maraming magnanakaw, maraming kalamidad ang palaging dumarating, at iba pa. Kaya hindi po tayo pwedeng hindi patuloy na magtatanim ng gusto nating anihin sa buhay natin. Now, ano pa ang ibang revelations na binigay ng Panginoon? Ang sabi po niya, ang success daw po ay natatagpuan sa pananatili sa pagsunod sa salita ng Diyos. No matter what. Sino man ang mawawala o masasaktan, susunod ka pa rin sa salita. Alam niyo po ba, kapag alam mo ang salita at sinusunod mo ito, malalaman mo rin ang mga taong hindi sumusunod nito. At kapag pinapractice mo yung tinatawag na seek ye first the kingdom of God, alam niyo na yan, Matthew 6:33, at yung the cost of discipleship, ito po yung willing kang iwan ang lahat, kasama po dyan yung loved ones nyo. At pinapractice nyo po ito ng patuloy.
Sa totoo lamang po, at first, wala po kayong makitang magandang result. So, ang mangyayari po, pag pinapractice nyo ito ng tuluyan, magiging aware ka doon nga sa gawi ng mga tao. Especially, yung mga tinatawag na pong Christians na hindi na babother, na hindi mag-church ng Sunday, kasi may binibinyagan na anak ng kamag-anak o ng friend o mayroong party sa bahay, may reunion sa kamag-anak o may dumating na balikbayan o kaya mayroong tripping dun sa buyer, sa binibentang bahay o lupa. So you know what? It's so easy. Nakikita ko po yan for many years. Napakadali sa Kristiyanong mag-absent, hindi magpapaalam. Sometimes mga workers na, talaga ang puso ko po parang nadudurog. Why? Hindi po yan ang sinabi ng Panginoon. Yan po naman ang aking minister, kaya tinuturo ko yan. Sa akin, nung sinabi ng Lord, dapat unahin siya. At lahat ng bagay, idaragdag niya. Ano pa bang use sa akin ng iba? Mahal ko sila, mahal ko yung mga friends, kamag-anak, pero hindi sila yung una kong mahal. At dapat patunayan ko yun sa gagawin ko. Kung talagang una kong mahal ang Panginoon, di patunayan ko pag may occasion na ganito. Alam niyo po ang nangyari? Ginawa ko po yan. At first, talagang persecution po ang inyong matatamasa. Na-win ko po yung mga friends ko. At na-win ko yung mga parang hindi ko ma-win na kamag-anak sa pagsunod ko. E sa akin naman po, kaligayahan ko na po talaga yung sumunod sa Panginoon. At yun po yung gusto ng Panginoon na maranasan nating klase ng joy na hindi mo ma-explain. At masasanay ka na yung presence lang ng Panginoon, kompleto na ang joy mo. Diyan ko po kayo dinadala, sapagkat yan din po ang inuutos ng Panginoon. So, konting examples pa lamang po yan. At gusto ko pong sabihin sa inyo ang katotohanan. Ang mga tao po na taga-mundo, habol ng habol sa success sa mundo. Kaya marami pong naghihirap at nababaon dito sa kakahabol. Hindi po nila alam. Kahit nga ng maraming mayayaman, kahit maraming Christians, na ang real and true success ay matatagpuan lamang sa pag-stay, hindi pag-visit lamang, kung hindi sa pag-stay, doon sa pagsunod sa Diyos. Ang sabi sa Bible, ang kailangan nating gawin dito sa 1 Peter 1:7, ang sabi rito, "These trials will show that your faith is genuine. It is being tested as fire tests and purifies gold. Though your faith," ang sabi rito, "is far more precious than mere gold." Kaya kahit po maraming pagsubok, payo ko po sa inyo habang may trials, kung nararamdaman po ninyo yung parang merong knife na nakatusok sa likod nyo at ang feeling ninyo, nandun kayo sa pinakamalalim na part sa hell, sobrang importante po na nag-i-stay po kayo, nag-i-stay pa rin po kayo sa pagsunod sa Word of God. Hindi lang po pag memorize ng Word ang mahalaga, kung hindi maintindihan po ninyo ito, mag-stay po kayo sa pagsunod dito hanggang humihinga po kayo. Yan po yung secret para makita nyo ang paglago ng paglago sa buhay po ninyo. Hello and welcome to TROMS Go! TROMS Go is an acronym for the Rock of My Salvation Global Outreach that fits our purpose statement perfectly. To go into all the world and preach the good news to everyone. Matthew 28:19.
Therefore, go and make disciples of all the nations. Founded by Pastora Emerita Barqueros in 2001, The Rock of My Salvation is the media ministry of the Church of Jesus the Sovereign Lord. You also may have heard of TROMS in our weekly radio program, DWIZ 882 kHz. We have always desired for more radio airtime and audience reach beyond the Philippines to preach the good news. Today, through TROMS Go, we practically have unlimited airtime and a global platform that can reach into all the world. To accomplish our mission, Pastora Emerita is taking the preaching of the gospel to another level. We are excited to invite you to join the TROMS Go community. Once you become a member, here are some of the benefits and exclusive content that you will get to enjoy. Fresh visions and revelations about God's Word to Pastora Emerita. Receive your Now Word and make room for the life-changing presence of the Holy Spirit. Mentoring by Pastora Emerita. Master your walk with God, have your character and attitudes refined, and experience a 180-degree turnaround as you listen to never-before-aired preachings and insights released only to the community. Struggling to get through the week? Refuel here and receive refreshing word, biblical promises, real-life stories, and inspirational posts to cheer you on. Get an inside look as Pastora Emerita takes you behind the scenes of the making of her messages, her own lifestyle of worship, her journey as a pastor and a mom, and learn her secrets that led her to true success in life. Engage with the TROMS family as we share personal insights to Pastora Emerita's messages, host online discussions, Q&A, and create opportunities for you to serve and help build God's kingdom together. If you want to break free from problematic patterns and cycles of life and desire true and lasting change to become who God designed you to be, we welcome you to the TROMS Go community.